magre-replacement po ako ng drive belt for Ecosport. So itong belt na to, na-order sa Lazada to. Palagay ko meron din sa Shopee. Guys, pakikita ko sa inyo kung paano magpalit ng drive belt. So ayan guys, yung drive belt. Ayan mga ka-eco, matanggal ko na isang tornilyo. So yung isa naman, so ayun, dalawa lang yan eh. Ayun, yun pa isa. So pag natanggal ko yan, eto i-remove ko tong ito i-remove ko yan para maluwag baklasin niya na drive belt. So guys, baklasin ko muna. Baklas ko na siya. So maluwag na. Pwede ko nang baklasin yung drive belt. Ito, makikita nyo guys, palitin na talaga siya. Ayan o, may sira na siya, may ano na siya. Ayan, bumigay na. So kailangan talagang i-replace na, replacement na. So yung belt na nakuha ko sa Lazada yon guys, makakakuha kayo doon. So turo ko sa inyo kung paano pagbaklas na ito. So guys, ito na kung paano pagbaklas ng driveway. So ito. Guys, ito yung binaklas ko, mapupunan nyo, upod na siya. Saka may mga run na siya. Ayan o. So ito yung na-order ko, gaya nga na sinabi ko kanina, yung replacement drive belt. So guys, sa mga ka-eco, tignan nyo kung paano ko ikakabit to para may nalalaman din kayo kahit pa paano makamenos sa pampagawa. So guys, ito kakabit ko na. So ganito lang yan guys sa mga ka-eco. Ayan. So guys, eto gagamit ako ng cable tie. So nabibili to sa hardware. Mura lang to, 5 piso lang isa na ito. So kailangan na ito para maisalpak natin tong drive belt.
nakabit ko na. So tatanggalin ko na lang yung cable tie na kinabit ko. Yun, guguntingin ko yan para ma-check natin kung salpak na salpak yung ginawa ko. Yan, ganun lang kasimple yan mga guys. Yan. Nakabit na natin, so checkin na natin yung na taas kung pantay siya. So ayan guys, pantay na pantay siya. So start ko lang para sure ball. So guys, ito natapos na, nakapag replacement na ako ng drive belt. So mga ka-eco, ganun lang kasimple. Kaya rin natin gawin to sa bahay pagka wala tayong ginagawa, diba? So ganun lang. Sa susunod ulit.